Hi everyone! Gawa tayo ngayon ng coconut macaroons. So dahil ito ay coconut macaroons, gagamit tayo dito ng store-bought na desiccated coconut. So first, i-cream natin ang butter and sugar. Let's add 2 large eggs. Ayan, magbukas tayo ng isang lata ng condensed milk at gumamit ako dito ng Jolly Cow. Then, add 1 teaspoon of vanilla. So, gumamit lang ako ng isang cup ng condensed milk. Tapos gagamit lang tayo dito ng 1 cup of all-purpose flour. Tapos magdagdag din tayo ng 2 cups of desiccated coconut. Para may konting alsa, nagdagdag ako ng 1 teaspoon of baking powder. So ayan, kita nyo naman napakaganda ng ating coconut macaroons. Thank you and bye-bye!